ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi, Kabisyo! Welcome back again to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi kahusgahan, bagkos ikaw ay pakikinggan. At meron na nga po tayong top secret caller or sharer of the night. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello po, good evening. Good evening. Anong pwede naming itawag sa'yo? Chris po, Chris, ilan taong ka na? 30, 30 years old. Taga saan? Baguio. Baguio. O, sige na, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Chris, ha? Chris, ano ang top secret mo? Kabit ako ng katrabaho ko. Kabit ka ng katrabaho mo. Up until now, magkatrabaho pa rin kayo at kabit ka pa rin? Yes po. I see. Paano nagsimula na maging kabit ka ng katrabaho mo? Magkasama kami araw-araw. Magkasama kayo araw-araw. May... Tapos- Ano? Tapos kami yung laging laging may inaasikaso. Lagi kaming nasa field. Kaya yun. Oh, lagi kayo nasa field. Si kasamahan ba sa trabaho ay may asawa o may girlfriend? My girlfriend. Ilang taon na sila ng girlfriend niya? Magpipitong taon. 7 taon. Ikaw ba may boyfriend ka? Wala, single. Single. So basically, si Guy yung may sabit. Yes po. Nagkaroon ba ng ligawan? Actually, opo. 1 taong ligawan. 1 taong ligawan. Paano ka napapayag na maging magkarelasyon kayo? Alam mo ba na meron siyang girlfriend from the very start? Yes po kasi kaka-engage niya lang nung nagsimula siyang manligaw sa akin. Wow, kaka-engage lang niya. And how did you feel about it? Guilty syempre kasi nga alam kong isa ako sa magiging rason para masaktan yung isang tao. Never pa ba kayo nagkaroon ng huli? Never. Paano kayo lumalabas? Paano kayo nagde-date? I mean, bukod sa pag-field ninyo, nagkakaroon ba kayo talaga ng moment sa isa't isa? Oo, actually kasi madalas kaming malayo. So may chance na kaming dalawa lang. And then yun, napupunta kasi kami sa iba't ibang lugar na kami yung magka-team. Kaya ayun yung pagkakataon namin. Mhm. So bakit niya pinagpapatuloy pa yung pakikipagrelasyon doon sa isa kung nandiyan ka naman? Ano-anong setup ninyo? Like, ikaw mag-i-exist ka lang ba forever habang meron siyang magiging asawa? Ayun na nga eh, yun yung naiiyak ako. Yun yung parang nahihirapan ako kasi nga gusto ko nang bumitaw pero nagmamakaawa siya na huwag kasi nga daw iba yung pakiramdam niya kapag ako yung kasama niya. Mas napapakita niya yung sarili niya sa akin kaysa dun sa isa. Which is hindi naman tama na andun ako nag-i-exist. Ngayon, tinatry kong kumawala dun sa relasyon. Pero, nahihirapan ako kasi nakikita ko rin siyang nasasaktan. Na alam niyang, kakawala ako dun sa relasyon namin ngayon. Mhm. Bago pa ako magtanong ulit sa'yo, kung pangit ka ba o maganda ka ba, yung mga... Bago mo sagutin yung mga tanong ko na yan, bibitinin muna natin yung mga kabisyo natin at tayo magbabalik, magko-commercial break lang tayo. This is Top Secrets. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!